po mga kabayan, kumusta po kayong lahat at sana po ay nasa mabuting kalagayan kayo habang pinapanood nyo ang video natin. Sa video na to ay ipapakita ko sa inyo o isi-share ko sa inyo kung paano nga ba ma-access ang ating AppShare account. Sa nakaraang video ay tinalakay natin ang tungkol kung paano gawin o paano gumawa ng AppShare account. Napakadali lang po mga kaibigan at napakabilis. Kailangan nyo lang pong sundin yung instruction na nakasulat dun sa website at pinakita ko rin sa video na yon. Kung hindi nyo pa napanood ang video, i-click nyo lang dito sa taas. I-click nyo rin po yung mga videos natin dyan kasi itong AppShare account ay gagawan po natin ng isang playlist. Kasi kung ano yung nakikita kong para sa kaalaman nating mga kababayan, ay ipapakita ko dito at isi-share. Ngayon naman ay tuturo ko sa inyo kung paano nga ba mag-access ng ating AppShare account. So bago tayo magpatuloy, i-click nyo muna ang subscribe button at isama nyo na rin po ang bell para ma-update namin kayo sa susunod nating mga video. Tara, sisimulan na natin. Ngayon na! Okay, so bago tayo magpatuloy mga kaibigan, gusto ko lamang linawin sa inyo na disclaimer na hindi po ako eksperto tungkol po sa AppShare. Isa lamang po akong user din ng AppShare na nakikita ko na napakaganda itong application at hindi po ako konektado sa Ministry of Interior na kung saan siya ang talagang gumagawa ng electronic services na to, ang AppShare. Ang AppShare po ay meron po siyang dalawang paraan para ma-access natin siya. Depende po kung anong device meron tayo, mobile device, laptop, or ating mga smartphone. Meron po siyang dalawang paraan para ma-access po natin siya. Ang una po, yung ma-access natin siya sa pamamagitan ng browser. Kahit anong browser, pwede tayong gumamit ng Google Chrome, Mozilla Firefox, or Internet Explorer. Yung pangalawang paraan po ay pwede natin siyang ma-access through Android or iOS application. So i-download lang po natin yung application niya at pwede natin na ma-access ang ating AppShare. So ngayon ituturo ko sa inyo kung paano mag-access gamit ang browser. Tara! So ngayon ang gagamitin ko po mga kaibigan ay Internet Explorer. Kasi gumamit ako ng Google Chrome, parang mayroon po siyang problema dun sa parang nagka-crash siya. So tested ko na ang Internet Explorer, wala po akong na-experience na naging problema. Click po natin ang browser, kahit anong browser po. So pupunta tayo mismo sa www.appshare.sa. Okay, pag nabuksan nyo na ang AppShare, pipili kayo sa dalawang services. It's either establishment services or integrated. Ang pagkakaalam ko sa establishment, yan po ay pipindutin nyo lang kung meron po kayong isang kumpanya o meron kayong malalaking establishment. Pero kung wala naman kayo, gusto nyo lang malaman yung personal details nyo at saka yung bang pagdetalye, ay i-click nyo po ang integrated e-services, individuals. Normally, pag nabuksan nyo to ay lalabas yung Arabic. So, mas maganda ay i-close nyo muna. Close nyo muna yan. At i-translate po natin sa English. So, punta tayo dito sa upper left corner. Makikita natin yung English. Click po natin para to translate into English. Tapos, i-type po natin ang ating username at saka password. So, ang password ko, ang username ko ay ganito. At ang password ko ay ganyan. At ipasok po natin ang image code or ang CAPTCHA. Bago ko pindutin ang login, remember mga kabayan na yung cellphone natin na ni-register natin na personal number ay dapat hawak natin para makuha natin yung verification code na isi-send ng AppShare pagkatapos natin maklik ang login. I-click ko ang login. Automatic makakatanggap ako ng verification code. So itong cellphone ko na to, ito yung ginagamit ko ngayon na pang shoot. Okay, number ko is 5840. Yun ang natanggap kong verification code at isusunod ko yan dito. 5840. Click ko po ang login. Ayan. So meron po silang survey ngayon, pero i-skip muna natin to
para mapabilis tayo. Okay, next. Ayan. Ganun lang po kasimple ang pag-access sa ating AppShare account via browser. Makikita ko dito ang aking profile picture. Tapos ito na yung mga e-services niya. Isa-isahin natin itong talakayin mga kababayan para malaman nyo at maintindihan nyo. So ganun din po ang gagawin ninyo sa mga cellphone ninyo. Kung ayaw nyo gumamit dun sa application niya, gamitin nyo po ang browser. Tapos i-type nyo rin po ang www.appshare.sa. Kita nyo po yung login niya. So i-type nyo lang po ang inyong mga username at saka password at saka image. Kung ano yung makikita nyo dito, yan po ang makikita nyo sa browser pag ginamit niyo ang mga cellphone. Ngayon, papakita ko naman sa inyo yung isa pang paraan, yung pangalawa, gamit ang Android or iOS application. Okay, so nandito na tayo sa ating gagamitin na natin ang ating cellphone. So kahit anong cellphone po, Android man yan o iOS, pwede po tayo mag-access ng AppShare. Okay? So ang unang-una natin gagawin ay pupunta tayo sa Play Store. Kung Apple ang gamit niyo ay punta kayo sa App Store kung iPhone man yan. Okay? So nasaan na yung Play Store? Punta tayo sa Play Store. Okay? Tapos hanapin nyo po, i-type nyo po ang word na AppShare. Ayan, lumabas na siya. So unang-unang lalabas na icon ay ito. Ayan, makikita nyo dyan sa screen ngayon. Ayan yan. So ang unang lalabas itong AppShare na green yung logo niya. Tapos pindutin nyo po ang install. So pag installation, downloading, automatic install na siya. Ayan, installation na siya mga kaibigan. Click nyo po ang open pagkatapos niya mag-install. Maganda itong application. Pareho silang maganda mga kaibigan, yung browser at saka yung itong apps. Huwag muna kayong magpunta sa appointment kasi ito ay magagamit nyo lang pag meron kayong i-renew mga document or gusto kayo mag-apply ng ganitong document. Okay? So hindi ko pa naman nagamit ito mga kaibigan. Ginagamit ko lang AppShare ngayon kung mayroon akong gustong malaman na informasyon. So click nyo po ang login. Tapos i-type nyo po ang username, password at saka image code. So ito ang aking username. Ayan. So ayan, lumabas na siya. Tapos yung password ko, so automatic na siya, naka-autofill na po kasi ginagamit ko na ang app na to, matagal na. Okay, type po natin ang image code na 8075. Okay, ganun din pag clinic natin ang login ay makakatanggap tayo ng verification code sa ating mga personal number na ginagamit natin sa pag-register ng AppShare account. So, if I click login, makakatanggap ako ng verification code. Ayan, makikita nyo dito sa taas, lalabas siya ngayon. Ayun. Ang number ko is 2135. Dito siya lalabas sa aking personal number. So, papasok ko na siya, 2135. Automatic na siya, wala nang enter. Ayan, see? Nagagamit na natin, nakapag-access na tayo sa ating AppShare account smartphone application. Okay? Napakabilis lang mga kaibigan. Sundin nyo lang. So ito ang makikita nyo dito, ayan, makikita nyo diyan sa screen ang aking profile picture. Okay? So mamaya sa susunod na mga videos tatalakayin natin kung ano yung mga ibang mga e-services tsaka e-inquiries diyan na nakasulat na magagamit po natin. So, yun po mga kaibigan, at sana ay meron kayong nakuha sa video natin na to. Dalawa lang ang gusto kong ipaalam sa inyo, na meron po tayong dalawang paraan para ma-access natin ang ating AppShare account. Sana po ay nakatulong, at sa mga kababayan natin na wala pang AppShare, gumawa na kayo ng AppShare account. Okay, so salamat po mga kaibigan sa panonood, at mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo at click nyo lang ang subscribe button at isama nyo na rin po ang bell para ma-update namin kayo sa susunod nating mga video. Okay? Thank you very much for watching. Bye-bye!